Ilang motorista po may komento naman po sa posibleng rollback sa presyo ng langis sa susunod na linggo. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Nagpahayag ng saloobin ng ilang motorista kaugnay ng posibleng rollback sa presyo ng langis sa susunod na linggo, kasunod ng pahayag ng Department of Energy na maaaring umabot sa halos piso ang bawas presyo sa mga produktong petrolyo. Ayon sa ilang motorista, hindi rin sapat ang inaasahang rollback upang maramdaman ang tunay na ginhawa, lalo na't nananatiling mataas ang presyo ng maraming pangunahing bilihin. Tulad ng tricycle driver na si Melvin Anya, hindi umano gaanong mararamdaman ang bawas presyo kung maliit lamang ang ibababa sa kada litro, lalo na sa araw-araw na gastusin. Hindi pa sila nagbawas pagka piso lang eh. Dapat sana mas bababa pa ng mga 5 kada litro para hindi na mahirapan yung mga kapwa driver na pumapasada tulad ng mga nakatuda. Batay sa pagtataya ng industriya at sa 4 na araw na kalakalan, inaasahang magkakaroon ng rollback na humigit kumulang 0.40 pesos kada litro sa gasolina, 0.50 pesos kada litro sa diesel at 0.25 kada litro sa kerosene. Ayon sa DOE, bahagyang bumaba ang presyo ng langis sa pandaigdigang merkado ngayong linggo dahil sa posibilidad ng mas mataas na produksyon ng crude oil mula sa Venezuela. Gayon din sa patuloy na pagmamatsyag ng mga merkado sa mga polisiya ng OPEC Plus sa gitna ng humihinang demand sa langis. Samantala, matatandaang noong nakaraang linggo, epektibo noong January 6 ay nagpatupad ng bahagyang pagbabago sa presyo ang mga kumpanya ng langis, kung saan bumaba ng 0.10 pesos kada litro ang gasolina habang tumaas ng 0.20 pesos ang diesel at 0.10 pesos naman ang kerosene. Inaasahang magbibigay ng opisyal na anunsyo ang mga kumpanya ng langis hinggil sa aktwal na galaw ng presyo sa mga susunod na araw. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.